Maayong hapon mga kauban. Live. Kita karon dito sa Patira Elementary School. Ngayon, doon ay usa ka senior citizen diyan yung gitabang tungod sa galis sa pagpaginawa. Yang anak Ma'am. Isa tingaan niya, ma'am? Lorito. Lorito? Pacquiao. Lorito? Pacquiao. Oh, Lorito Pacquiao? Ikaw? Anak? Ako na papa. Kaya papa? Naon sa ganit siya? Hangus mo na siya. Hangus. Hangus? Kay? Wala naman siya history sa Quran ka naman. Parang siyang tuhan ba yung pabaga. Baga? Oo, manasan siya first step. Sumubutar ang tanay siya. Padoon kami butar. Padoon may butar. Oo. Wala nga na, naabto mo sa hangus. Dili, gipapakugay mo. Nag-abot ko ginhawa. Unsa may kuhan sa mga... Ngayon si Doc, i-admit kay kuya simbak ko makuan pa. Dalhon ni karon siya. Dalhon siya, i-admit sa ER para mamonitor kay ginhawa kay. Yung ginhawa pas-pas man. Asa mo siya dalhon? Anak, kitawag ka? Si CMC. Si CMC. Mo na si tatay. Kisa tayo nga ni mga tatay? Lorito Pacquiao. Doon kasi Lorito Pacquiao. Ano ka rin kita i-assistant sa mga kuhan. Kay dalhon na karon siya sa CCMC kay gingang galisod siya ginhawa. Padung ito na siya butar pero naglisod man siya pag wala pala siya pato sa mga medical doctor. Butang siya street set. Ipahigda na siya. Alaska! Dili sa hospital mo! Sa Alaska! Taga Loriga ni siya, si tatay. Okay, butang siya sa street set kay dalon siya, karga na siya sa ambulansya. Dalon na siya, ikarga na siya sa ambulansya. Para dito na siya sa CCMC. Tingnan nga pakuha na siya dito. Kuya ko naman. Silingan naman to, tay. Silingan mo, hadlok ka mo. Silingan naman to. Thumbs up pa si tatay. Okay na siya. Pero kailan lang isang dalhon sa CCMC. Kaya tungod nga galisod gini siya gito paginawa nila. Wala na itirado. Medical team dito. May nag-assist ni tatay mo dito. Bureau of Fire. Diapit sila dito. Assist sa mga kinahanglan. Rescue briefing! Kailangan maniya ka kaya ang nagbuhat na nasa kata sa ER sa sumuha. Dok, pwede kami interview? Ha? Live ta sa My TV. Anong kinahanglan ko to siya dalhon dito, Dok? Si Tatay Lorito, Dok? Hangos kayo
si tatay, unya kanang naglisod og ginhawa, no? Oh, Unya dili siya kaihi, unya ang iyahang heart daghan na siya cardiac distress niya kanang dili normal nga pagpitik sa kasing-kasing. oh, munang kinahanglan nung gising dalhon So sa kinahanglan jud siya dalhon hospital. mo sa hospital. kisa to nga na to, Dok? Dr. May Poblacion. Dr. Mipa. Thank you, Doc. Tuwa na si tatay dito sa ambulansya. Dalhan na siya karang patao dito. Sa kawan mo ya. Mari deh. Oh. Na medical diri para gumawa sa mga kinahanglan. BP katong mga taas og dugo. Ang mga high blood, kinahanglan sila og BP. Yan to. Tawag ko, Floyd. Tawag ko, Floyd. Tawag ko, Floyd. Yung latest dari sa Pratera Elementary School. Maraming salamat mga kauban sa inyong pag-uban ka na po sa atong live coverage sa BSP 2023 din lang sa My TV. Yes.